ingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo'y pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lang, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong. Mo sana pisawiling ka, king kakulangan mi. Nunet, Diyos induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Calixto, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, king lagyunig pat ning anak at ning banales. Amen. Kaniti mong kikatang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Special intention, Ditz and Lita David and family, Villamora and Zalina Tolentino and family, Father Adrian Paule and Father Raul de los Santos. Wedding anniversary Thanksgiving, Gabriel and Rosalinda Mamukot. For the successful of board exam of Yanilet Bautista. Birthday Thanksgiving Daddy, Father Stephen Susi, Angelina David, Leticia Santos, Angelo Manalo,
Sherbin Arlie Cosme. Speedy recovery Daddy Carmelita Galang, Edmond Nosawa, Angelina Lising, Remigi Mateo, Angel Pajardo, at Lamberto Santos. Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Antimurin, ding kaladwad, sablang kaladwa king purgatorio, ding kaladwada di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Ilaria, Glenda, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Gregorio, Lourdes, Elmer, Jimmy, Librado at Jesus.
Kilagyan ng ipampo ng anak, ampo ng Banal Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, ang tabi kay kaingan, maya payabak, kay kay po, Maya pa pata pong bagya, mamaya, mayroon po tayong i-install, i-commission pa lang na bagong EMDC na. Nabatangin nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, din kasalanan tamo, at manyad tapantawad at pakalulu, king hapong Ginoo. Ikang darapat, karing sablang bage, agpangking kang parasan, Ginoo pakalulu. Ikang babala, kaya kaming mangilag, ing mangilag kami, king lebadura daring mapagkunwari, Kristo pakalulu. Ikang katunayan ding pengako ng Diyos, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alangang manalangin tamo. O Diyos, sing pakalulu, pagirandaman mo ring panalain ng kaya kang balayan, bana kayang asopan San Calixto, ngayon ipagmasusyan ming mitnong tula, ng kayang pangamartir. Itiyadon miking kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibot, king sulat ng Pablo, karing taong Epeso. Uli ng Kristo, meging bale na kami ng Diyos, adarapag karing sablang bagi, agpang kingkeyang parasan. Inyang pinili na kami, ketapang minunang panahon. Inya kaming minunang migating kapanayan kang Kristo, kekeng puryan, ing ligaya na ng Diyos. At kayo man, inyang dindamyo ing balita na ning katutuban, ing maya pabalita, amin niya kaligtasan ke kayo. Meniwala kayo kang Kristo, uli na niti. Mibiyaya ke kayo ing tatak ning Espiritu, antimo ing pinili na ning Diyos. Ing Espiritu, ya ing katunayan do ring pangako na ning Diyos ke katamo. Ang gaking kamtamtamong ganap, ing kaligtasan. Sukat tamong puryan, ing ligaya na ning Diyos. Amano ning Ginoo. Maligaya yo ing balayan a pinili ning Ginoo, maging sariling keyo. Maligayang balayan na pinili ng Ginoo, ban maging sariling kayo. Ikong sablang matulid, apani biyebye king Ginoo tumula kayo. Ikayong magipusong dalise, kapuryan sukat yung ibye. Kambening lira, ginuki kayo yung puryan. Kambening gitara, paligtigan niya. Maligaya yung balayan na pinili ng Ginoo, ban maging sariling kayo. Uling ingamano ng Ginoo, mitmong katapatan, at tapanaligan sabla ng depatan. Kalugurano ing ustisyo at ing katapatan. Yato kaya yang kakatmon, king kayang pakamal. Maligaya yo ing bansa nung ing Diyos siya ing ginuno. Maligaya niya ing balen a pinili no. Ibadya ing Ginoo makalawe yo, sablang taong kayang lelangan, lalawano. Maligaya yung Ginoo, ban maging sariling kayo. Alleluia, alleluia, alleluia.
kekalang ibuklat o ginu, bang kakulang akit, ding makapagmulala ng katatuan, ning kekang kautusan. Ing Ginoo man tabi kay kayo, At kay ko antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Igaya kay ka o Ginoo. Kabang misasaksakan la ring libo-libong tao, hanggang king mipapandamusak na la, Jesus magsalita yapamong mumuna ka ring alagad na. Nga na, pangilagan niyo yung lebadura da ring pariseo. Nga kuwari, yung pamagbanal-banalan da. Alang bagay makatakap ay milantad, at alang lihim ay bulalag. Nano man yung sinabi yu king maranondum, marandam king masala. At nano man yung sinit-sityo king silit, mikulait, manibad karing bubungan. Sasabihin ko kaya kayo, kakalaguran, iyo bitatakutan ding makapate king katawan, at kay ba't alanong arap at pangmarok. Sabihin ko kaya kayo nung nining sukat yung pitakutan. Tumakot ko king Diyos, akaibat ng may kamate, at niya pangupayang mugseking impyerno. Sasabihin ko, tumakot ko kaya. Erawari pisasali mong mura ring 5 denas. Makanyan man metong man karela, ay kakalingwan ng Diyos. Agyang imbwakyu makabilang. Inya eko tatakot, may git ko mahulaga kesa kareng dakal adenas. Ing mayip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapulyan kay ko, Kristo. Isang kapansin-pansin daw po sa ating mga Pilipino, pag tayo nasa ibang bansa, disiplinado, sumunod-sunod sa mga batas. Pero pagdating dito, walay. Kasi pag nasa ibang bansa, sa Amerika, kasi hindi kasi sinuin doon. Pag nakita kang lumabag sa batas, kulong. Pag nasa Saudi Arabia ka, putol ang kamay. Kaya takot ang mga Pilipinong lumabag sa mga batas pag nasa ibang bansa. Behave sila. Kasi, ayon, hindi sila bibiruin. Samantalang dito, kaya maganda yung Pilipinas, you can break all the laws. Lalo na kung ikaw ang batas. Kaya nga maraming gustong maging political leader dito Kasi pag silang nakaupo, sila ang batas. Kahit ano pang ginawa nilang paglabag, nalulusutan. Kaya walang takot. Pero pagdating sa ICC, International Criminal Court, ay siguro nga, hindi ka kasasantuin dyan. Pero dito, you can even bribe the judges. Kaya, yan. Pag nasa ibang bansa, mababait siya mga Pinoy. Law-abiding citizen. Pagdating dito, walay. Kaya alam niyo, sa isang banda, maganda rin yung may takot. Halimbawa yan, may takot. Kasi nagbibehave Actually, yan din po yung paraan ng mga bata pa lang tayo para disiplinahin tayo ng ating mga magulang. Tinatakot din tayo. Para hindi tayo mapariwara, hindi tayo maloko, mayroong elemento ng pananakot. So, halimbawa, yung paggabi, ayaw tayo lumabas. May mumu. Kasi ayaw na lang niya tayong mapahamak.
kung baka ano mangyari sa atin pag tayo nasa daan na madilim. Kaya ginagamit nila yung elemento ng pananakot. No? Yun ang goal. No? Kasi pag may takot, yan, natatakot kang labagin ang batas kasi yung ano nga niyan, baka may mangyaring masama. No? Siguro ganun din sa mga lalaki. Alam niyo, mayroon pong Atakusa. Yung grupong Atakusa at yung mga EMDC, membro dyan. Atakusa. Yung association ng mga may takot sa asawa. Kaya yung mga EMDC, mga mamaya, miyembro po yan ng Atakusa, association ng mga may takot sa misis. Anong kahulugan nun? Pag may takot sila kay misis, takot silang gumawa ng kalokohan. Kung takot sila kay misis, takot silang magtaksil. Pag takot sila kay misis, ay magiging mabait yan, magiging tapat, magiging responsable. Bakit? Takot sila kay misis, hindi dahil sa under-desire sila, kundi ayaw nilang masaktan si misis. Dahil loves nila si misis. Tama ba? Oh, oo. Ganun po yung... kaya yung elemento ng takot ay maganda rin. Mayroong positive na aspeto yung takot. Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, doon ko naintindihan itong sinabi ng Panginoon. Yung sinabi niyo, huwag kayong matakot sa mga nakakapatay sa katawan. Matakot kayo yung may kapangyarihan siyang patayin kayo tapos dalhin pa kayo sa impyerno. At ang sinasabi ng Panginoon, tinutukoy ko, sabi niya, ay ang Diyos. Matakot kayo sa Diyos. Dahil siya ang may hawak sa inyo. Siyang may control sa inyo. Siyang dapat katakutan. Hindi matakot sa kanser. Kasi ang kanser, pagkatapos kang pinatay, ganun lang. Huwag kayong matakot sa mga hold-upper. Kasi pagkatapos kang hinold up, kinuha yung sayo, kaya kahit pinatay ka, hanggang doon lang ang magagawa niyan. No? Huwag kang matakot sa mga pumapatay ng tao. No? Lalo na kung ikaw ay nasa katuwiran, nasa kabutihan, pinagtatanggal mo kung anumang matuwid, kahit patayin ka niyan, parang sinasabi ng Panginoon, di yan ang mga katatakutan. Ang dapat katakutan ay ang Diyos. Tanging siya lamang. Siyang tunay na may makapangyarihan sa lahat at hawak niya tayo lahat. At siguro nga po, no, pag may elementong ganyan na may takot tayo sa Diyos, kasi hawak niya tayo, iiwas kang gumawa ng kalokohan. No? Kasi dito, kahit nakaligtas tayo sa batas, ika nga, pagdating doon wala tayong takas. Parehas ang Diyos sa kanyang pag-uusga na talagang haharap tayo sa kanyang hukuman. Wala tayong pwede kayang bibribe si San Pedro, no? Okay, kung sino man mga doon. Wala. Tanging siya lamang. Kaya dapat talagang siya ang katakutan natin. Pero katakutan natin siya, hindi yung dahil sa parang stricto ba siya? O terror ba siya? Hindi ganon. Hindi naman tayo tinatakot ng Diyos. At kailanman hindi niya tayo tatakutin. Kaya alam niya dito yung panghuli, napakaganda ng sinabi ng Panginoon. Katapos sa sinabi kung sinong dapat katakutan. Sa bandang huli, sabi niya, huwag kayong matakot. Tignan niyo naman to, ang nangangaral. Kay ba't nang pagkatapos niyang tinakot ay itong mga tinuturuan niya, sinasabi naman niya, huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Bakit? Ba't kayong matakot? Kasi itong Diyos na sinasabi kong dapat niyong katakutan, mahalaga kayo sa Kanya. Tignan niyo, sabi ng Panginoon, yung ang isang ibon na yung ibon, mga ibon dyan, no? Mga ibon gala,
No. Yun nga, sabi niya, walang isa dyan na kinakalimutan ng Diyos. So, kailan kayang mga milyon o billions yung mga ibon. Pero ultimo niya na inaalagaan ng Diyos. Pinapahalagaan, pinapakain, na dinadamitan kung mayroon silang damit. Pero, ganun pa man, hindi niya pinababayan ito. No? Kayo pa, sabi niya. Kung yan nga mahalaga sa kanya, kayo pang mga tao. No? Kaya huwag kayong matakot. No? So, ibig sabihin ng takot natin sa Diyos, hindi yung dahil sa iimpyerno niya tayo, yung paparusahan niya tayo. No? Kundi mawawala yung kakampi natin. Mawawala yung nagpapahalaga sa atin. Mawawala ang magbibigay ng buhay sa atin. Yun ang dapat nating katakutan. Yung mahiwalay tayo dito sa tunay na nagpapahalaga at nagmamahal sa atin. At siguro tulad ng mga atakusa, ito rin ang yung ayaw nating mangyari. Ang katatakutan natin ay masaktan natin ang kalooban. Itong tunay na nagmamahal sa atin. Tulad ng mga atakusa, ayaw nilang masaktan ang kalooban ng kanilang mga asawa. So, ganun din sa Diyos. No? Kaya, nagbibehave tayo. No? Nagiging parang guide yung mga batas sa atin para di natin labagin, mga batas ng Diyos, para di natin siya masaktan. No? At sa ganung pamamaraan, tayo'y nalalayo sa kalokohan at kasalanan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pinteng mga kahilingan, tayong lahat na ang kalooban ng Diyos ay ang ating kaligtasan. Ang plano ng Diyos ay ang ating kabutihan at kapakanan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kin Santa Iglesia, paratiyasan ng talan matalik karinturo ng Kristo, alang takot kenuman, kimbeluan na in Diyos, ene kalingwan kapilanman, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin pamuntok ding bansa, kapilanman sana, maging makabuklat la puso't kaisipan, king karelang pamamahala, kimbeluan alang makatakap, emi lantad, at alang lihim, emi bulalag. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para ka rin sablang miyembro ng Catholic Organization, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyo. Para tirasan ng gampanan mitmong kasalpantayanan, ingkarelang katungkulan, balang malawe, anting katuliran arapaning Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para kikatangang makatipon nga ni Keti, ing mumunatasan ng pag-obran, ya ing kasalpantayanan takang Kristo, ban makilala tambanal, arapaning Diyos. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni adwan tamo po ing sarilitang kapagnasan. O Ginoong Yesus, dirian mo keng sika na nalub, keng turo ng San Pablo. Patawaran mo kesa, king keng dewakan, at ilakaw mo rin kaya kaming kasalanan. Bangking taulingaldo, makapakyabe kami kang Abraham, kaya kang pepabanalan, kapamilatanin kayang kasalpantayanan. Ikay mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. At siguro po, mas magandang install natin ngayon yung mga bagong, para mamaya mag-serve sila.
Tawagin ko si Brother Jess para i-presenta po niya po yung mga bagong EMDC natin sa ating parokya. Magrasyang Aba po kay kayungan, kiting balayan ng Diyos, king parokya ng Santa Monica, opisyala pong mitulduan sumuyo bilang EMDC ting mapilan tamong kapatid, ayaw san tamong mapilan na pinandit. Deti pong taong deti may kipag-aral king basic formation seminar king Archdiocese, at kay ba't po may yakit king karedang pamibiyebie ing masanting kagiwan ampon kasuyuan. Anya may kibat la po king ngawus na ning kasuyuan bilang EMDC. Akayabi tala pong sumuyo papagkomunyon, magkabi king komunyon, karing misa, at manatad pong komunyon karing masakit. Ngini po o santalan tunggal-tunggal, kambening kayong pamilya, kapatid Diosdado Caparas, may nibatan king barangay San Jose, Maturid. At yung asawa na. Kapatid Villamor Lapus, may nibatan king barangay Laput. Ating kapatid Liberito Manyakop, may nibatan mo rin king barangay Laput. Marap kayo kang among, marap kayo kang among. Pakamalong kapatid kang Kristo, ding kapatid tamong di Diosdado, Villamor at Liberito, may pagkatiwanan la king pamangasiwa king Eucharistia, king pamagdalang komunyon karing masakit, at king pamamiya kaniti anting biyatiko karing mamate. Ikaing may pili kaniting kasuywan, kailangan kong maging alimbawa ng pamibiyebye Kristiyano, king kasalpantayanan at dapat at asal. Kailangan kong sumulong king kabanalan, kapamilatan iting sakramento ng pamisan metong at lugod. Tandaan niyo, gyang dakal tamo, metong tamo mong katawan. Huling makirake tamo, king metong mong tinapit, metong mong kalis. Huling maging ministro na kayo ng banal na komunyon, sukat kong makapasubali, king pamanupadyo, king kautusan ng Ginoo, at luguran niyo ring para yung tao. Huling inyang binyeneng kayang katawan, anting pamangan, karing kayang alagad, nga nang sinabi karela, itiing ka na akong kautusan, may kakalugod kayo, antimonong makananor akong liguran. Kudanda kayo na. Makibat lang po rin makasadya kayong ganap kaniting kasuyuan, ning pamamiyaking katawan at daya ng Ginoo, king kayakong kapatad, at kapamilatan na niti, makirake, king pamitatag, king Santa Iglesia. Opo, makasadya kami. Pakamang kakaduguran kang Kristo, manalangin tamit mong kapanaligan, king ipa, adon taming ipabad na yung kayang bendisyon, kareding kaya katang kapatad, may piling maging ministro ng Eucharistia. Agi pang siklod. Agi pang siklod. Pangadina. Aling babae liya, ing asawa liya. Reng mong lalaki. Okay, but then babae, itong pakyapin gamat yung kareng kaya kayong asawa. Ing wanan na gamat. Wanan. Sige, okay. Sige, pangaditala na. Sige. Mapamakalulungi pa, miglalangan talayan tabi, ng kaya kang pamilya, bendisyonan mo, rening kapatid ning, di Diosdado, Villamor at Liberito, mananasanang mitmong katapatan dang ipaming tinapi ng biye, king kaya kang balayan. Miras na sa katatawlian, king bangketi mo, karimbanwa, king pasikananda, kapamitan iting sakramento. Tiyadan mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen.
Orin ni Puring, bayong bisita mo, kung kaya katang parokya. Okay, thank you. Pwede na pong... Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Pagkapana sa alingin at tindahan pa rin damat mo. Ikaw po at kaligaya ni Kuya Lagyo. Kaya kay katamit sa saklala kung nabilog na Santa Iglesia. Oy pamimigalang, bendisyon mo sa at papagbanalan, dining kekengayin, katmando saring puso mi, king lugod, amin niya kang San Calixto, king kayang tagumpe, baboning sablanang kasakitan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kay kayo, Kaya ikaw ang tim. yat nayo rin puso yu. Kaya't nanong kinggin. Pasalamatan tayong ginu, adyos tamon. Hindi karapat-dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kaninoy pa, Diyos king alangangad lubos mayupaya. Hing banal mong martiri San Calixto, tikyan ng alimbawa ng Kristo, adinaw ng kayang biye, para king kaligaya ng kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya, asasdag king kainan miyanting tao. Pipilin mo ring may na at pasignangan mula king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lang tuknang, ngaming babye, kapurian keka. Banal, banalin ginu, Diyos sa mayupaya. Iting banwating yato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katas. Para din lahat ang pinagyuning ginom. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang lu, king pamaylasat kamatayan, kinuha na yung tinapit, pasalamat siya kaya. Pira sinad binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niyo iti ko nga nat kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyayin yung kalis, ka rin kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kana akong daya. Yung daya ng bay tarang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banket ami patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea y Cristo Sino
Ngayon gaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyab din ang may biyaning anak mo, narami kaya kaiting tinapin, ing biyating karis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamwa mo, king i kaming ansa ng misilusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yak yung lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at di Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, ading sablang mayang mo na biye, tanggapan mo sana, kayong maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriandakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupain tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriandakat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalayin tamid mong kapaniling at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ipami, siya kabanwa, Sa panilagyo mo, datang kay kami kaya yan. Ipaminto nindo mo, katisuli, pantibanwa, ning kakanan mi, king aldoldo, ibigay mo kaya kami, king aldo ngeni, ako ni patakot mo kay kami din sa lamigeta. At anting pamatawat mi, karing may kasala kaya kami. pangayon ang kaisal pintukso. Ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, bangking kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Kay kain kaya, yan ating kaipayan. Piligayang hanggaman king anananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Ing kapayapan ni Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kay ko ang tinmo. Ante po may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos sa milakop, ang kasalanan ni Yado, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milakop, ang kasalanan ni Yado, bigyan mo kay kami ng kapayapan. Yung malugod at maganakat ang Ginoo, ing kordero ng Diyos, na milalakok yung kasalanan ng yato. Noon tama makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ik matampang tanggap kaya ka, dapat sa kisming, amana mo, kumayap na.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ibira sa ake kami reting miseryong tatanggapan mi, ing espiritu latetagan, amin yasikanan, king martir mong isan kaliksto, tapat king kaya kang kasuywan, at matagumpe king kayang kasakitan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ting ginuman tabi kay kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa maipay tuto, ing ipa, ampuning anak, ampuning banal espiritu, mayari rin kaya katang kapag masusyan, umeta ng luguran tayong Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may pora sa gandang araw. Maraming salamat. Maria,